Hello mga kamushis! Andito na naman po tayo sa ating Mushi ni San Jose Mini Mushroom Farm. Ngayon po sa episode na to ay ibabahagi natin kung paano mag-maintain ng isang grow house. Tutok lang! Maraming pong salamat sa mga nag-share, comment, and subscribe. More upcoming videos po, so tutok lang, share and subscribe! Ang ating pong segment ngayon ay tungkol sa maintenance. Paano ba panalitihing malinis ang ating grow house? Nakikita niyo po, nasa 6 months na po kasi itong ating mga katsa na pinaikot natin dyan sa paligid ng double net. Ito pong double net, kikita nyo, hindi agad siya napapasukan ng mga insekto at mas matibay po siya kaysa doon sa ordinary mosquito nets. So, madali lang po siyang linisin at i-brush. Ito po talagang papalitan na natin kasi almost 6 months na po itong ating katsa nang nagkaroon na ng lumot dahil sa ulan, sa init, nagkaganyan na siya. So, papalitan na natin siya ng panibagong mga katsa. So, ito naman po yung ating jute sacks. Nakita po natin, ito ay napupunit kasi biodegradable. Pwede na itong maging compost. Yan, ayun na nga po yung mga pinalitan nating ibang katsa nung nakaraan. So, tatanggalin natin to. Papalitan na natin ng bagong katsa. Tapos, brushin natin yung paligid. Alisin na rin natin to. Nakikita nyo, nag-ipon siya ng mga dumi. Yan, so babrushin po natin yan. Babrushin natin. Dali lang po naman siyang linisin, ganyan lang. Tapos buhusan natin mamaya ng tubig. Dali lang siya. So kailangan po brushin yan every 6 months. Kahit papano napapalitan natin tong ating maduduming katsa. Pagkaraan po nating brushing mabuti, hugasan naman natin ngayon sa tubig para luminis na siya. Ayan, wala na yung mga lumot. Paikot po natin yung gagawin hanggang sa matapos sila ulit. Ito po yung ating dating ginamit na katsa noon sa loob ng grow house. Pwede pa palang pakinabangan. So, gagawin naman natin siya ngayon sa labas. Ihahang natin ulit siya para matakpan na siya sa araw. Kasi po, pag nag-aalaga tayo ng kabute, bawal yung aarawan siya by direct sunlight. So, kailangan talaga makulimlim sa loob. So, ito, nakakatulong na to para maging makulimlim dun sa loob ng grow house. Yan. Tatahiin natin yan. Doon sa kabila. Bago na namang mukha ng ating grow house, hindi na madungis tingnan. Kasi syempre, hindi maiwasan talagang dudumi yan, magkakalumot. So, pwede na natin siya palitan kahit every 6 months. Ganyan po ang maintenance sa labas. Doon po sa loob ng ating grow house, di ba meron din pong katsa. Ang panlinis po natin doon ay isang balding tubig at lagyan natin ng mga 10 ml estimate na Clorox. Yun po ang ipanlilinis natin sa katsa. Ngayon, pag nabuhusan natin sila sa paligid sa loob, pwede natin silang i-left overnight para bukas na ulit ang banlaw ng tubig. Bubuhos lang po natin yung tubig na may Clorox para sa disinfection ng ating mga katsa. Yan, sa paligid po, paikot na nga
Ilagyan natin ng ganitong tubig na may sodium hypochlorite. Yan. Gagawin po natin yan at least twice a month. Para yung mga insekto, natataboy sila, lumalabas sila ng grow house. Siya nga po pala, ang iingatan natin sa ating grow house ay ang mapasukan ng mga insekto. Ang mga kalaban po natin dito ay ang langgam, gagamba, ipis, at daga. Kaya po kami ay may alagang pusa na nag-aaligid dyan sa paligid para bantay daga. Thanks for watching mga kamushis. Samahan niyo pa po ako sa mga ating susunod na uploads at videos para sa ating pag-aaral kung paano matuto sa tamang pagmamushroom. If you want to see more of our videos, please like, share, and subscribe!